Sa wakas, natapos din. Sir, may parking yan. Ha? May parking. Hindi, magpipicture lang kami. Okay, nandito na kami sa St. Vincent Ferrer. Kami ang IMRC. Ayan. Maraming salamat sa Riders Alliance Pangasinan sa 300 kilometers endurance. Happy anniversary! Yan guys, hello, good morning. Yan. Endurance muna tayo ngayon. Photo ops muna kami, photo ops. Yes, hello. Yan. Ako naman sila. Ito, kasama namin, Volcan 650. Yes, guys. Yan. Tulad ko na kami, kapunta kami na Matamal pala, pero marami kami pupuntahan. Dahil muna kami rito at kukuha ng mga best. Ayos ayun, ayos, sige. Yan guys, nandito na kami sa first stop namin sa Iliw-Iliw. Madilim nga lang, photo ops. Patayin nyo muna ilaw. Okay, 1, 2, 3. Nabagatanin. Yun, next namin, Nabagatanin. Yan, naka 35 kilometers kami. Game. Tama tayo.
kayo? Tuyan? Ha? Sudah begitu ini. Ya. Tuan. Tama tayo. Saan kayo, sir? Impanta sir. Ha? Impanta. Panta? Impanta. Ag-cottage kayo? Han sir, ag-picture kami laeng sa kami gaka. Sige sir, thank you. Dito tayo nga picture? Ha? Dito nga lang? Doon lang sa bridge. Ha? May abagat na rin naman sa bridge. Saan? Sa bridge? Doon na lang. Doon na sa bridge. O sige. Wala na dito eh oh. Doon na lang tayo sa... Doon na lang tayo sa ano? Sa tulay. Tulay na lang, tulay. May abagat na rin doon. Wala na bigla ako. Nahirapan na ako umangking. Simentado ka na? Kasukwa. Ang atip dog. Rumor tayo Jay Kway. Mag-picture tayo pa Jay Kwa. Rangtay. Ay, hindi ba picture? Okay. Ito, tanong mo. Sunod-sunod tayo mo tanong kan. Hindi na ako makaliko-liko. Naiitak na yung kamay ko. Ah. Ay. Ang lamig talaga. Tara. Uy.
Chicks. Yan, papunta na tayo ngayon sa Bulinaw. May shortcut naman daw dito, so dito na kami dadaan. Ay, lamig. Yan, sa mga tatakbo ulit galing ng west, galing kayo ng Bulinaw, pwede nyo nang daanan to papunta rito sa Agno. Maskip nga lang ang daan. Ay. Puro akyatan. Ganda daw yun. Onda pay? Siguro guys. Ay, di ko ah. Ito, makalikot ko yung titi ko. Gusto yung gas, gas. One, two, three. Yo. Look up. Gasolinaan. At gasolinak di ko ay Labrador. Ano sir? Kayo na Alaminos? Dito na nakaridden? Yung muna ang gasolinaan. Yung muna ang gasolinaan ang turkana. Sige. Yan, go na ulit, go na ulit. Yan, din naman kami sa lookup ngayon, lookup. Tapos na kami dito sa Bulinaw. Photos dito sa may arko nila. Papunta naman na kami ng lookup Alaminos.
guys, tapos na kaming magpa-pick up dito. So, proceed na kami. Pero kakain daw muna kami. Hahanap muna kami ng makakainan. Naku, nagpandar na sila. Yung road captain nandito pa. Maiwan. Yan, tapos na kaming kumain. Kumain lang muna kami sandali rito. Dito na kami sa may Alaminos. Ayan o. Rausa Restaurant, Ihawan, Kambingan, Bulaluhan. Yan, girat na ulit kami. Girak. O, shoutout na kay Royet. Shout out kay Kuya Royet. Buwak bit di kasi nila. Hindi na marado rin. Kaya niyo. Iihi daw. Iihi. Dito lang natin kung saan banda yung view deck.
Okay, nandito na kami sa St. Vincent Ferrer. At po-photo ops ulit. Dito yung kanilang prayer park, chapel. Napakaganda rito. Yan, talabas na ulit kami ng Bayambang at ang susunod naman namin pupuntahan ay ang Manawag. Lapit-lapit na kami sa Manawag. Ito yung parada ngayon. Huwag bakit kayo palusot? At yung blazing. Pagkiligan ko. Parking sir. Sir, parking. Basta, paano? Sir, may parking dyan. Ha? May parking. Hindi, magpipicture lang kami. Parang kayo. Ha? Picture kayo, sarap to, sarap to. Ito naman, Picture lang kayo, pili. Di ba darapan ay? Oh, pili, pili. sir. Pili, picture lang kayo. Dito na tayo, tapos pag ano na lang. Dito na tayo magpicture. Pag ano. Picture lang. Ayan, pabalik na naman ulit kami ng same way, pero papunta na kami ngayon sa Santa Barbara, sa finish line, Beer House. Ayan guys, nandito na tayo sa magka-town proper na ng Santa Barbara. Ayan, dito sa Barangay Tulyaw. Dito magpapa-shoutout tayo. Shoutout dito sa aking lolo. Dito si Lolo Pedro, tapos si Uncle James, Tito James De Leon. Ayan o. Ayan, shoutout sa inyo. Pasensya na, hindi na ako makakapasyal dyan sa inyo.
Yan dito, shoutout din kila Christian, tsaka kila Joseph, kay Auntie Auring, kay Uncle Mayor, Uncle Pete, shoutout sa inyo rito. Alam kasi yung pwesto nila rito. Pero dito yata si Uncle James dito, pwesto ni Uncle James dito, yan. James Dental, De Leon Dental Clinic. Malapit na tayong matapos. Sa wakas, tatapos din. Yan, lunch break nga lang nila. Natapos din sa wakas. No, game. Thank you.